backbiter. Inyong programa mga gapnod sa kinabuhi. The starting lineup of your program, stagnant of your line. Kamu nagyod ang akong ginapaminawan. Yes, two of you, I will always listen to your program. Itago na lang ko sa pangalang Balong. Just call me Balong. Balunggay for short. Taga Deca Homes, Mintal, Davao City. From Deca Homes, Mintal, Davao City. Kadinyo Dolanday, may nalang matunan sa uban. You know, I wrote this letter to you, Dolanday, because, you know, I want to learn my lesson. And to all the listeners, yes, more learn and more learners. Bisan todo ginakantsawan nila nga bayuton ko. I have to tell you honestly, Dolanday, there's a lot of people say yes, I'm a gay boy, but no, I'm not. Pero wa sila masayod nga naaday ko iyab. But you know, I am a secret move and lateral movements. Ilang tako ang akong birada sa maninyo Dolanday. Yes, like a billiard, I want stop ball and side pocket and undertax. Undertax. Love taco ba? Love taco. Nakauyab ko sa kakolehiyala. I have a girlfriend, a college girl. Iyang pangalan, si Loida. Her name is Loida. Sexy, beautiful, and adorable. Sa tinuod lang ako nagdahom. Nadali ra kong sugto ni To Loida. tell you honestly, Loida is very fast to accept myself. Accept me, I'm a man. You know, oh my God. Apan sa pagdawat sa kuha, dito na sa nagsugod. Bago pa din na Dolanday, tagamaa din na si Loida. Before anything else, before I forgot Dolanday, Loida is from Maa. Og din na nagsugod. Ang kapnon sa kong And kinabuhi. this is the story. Stagnant of my life. O ginini, ay tabang mo. This is what happened. Naanas ako Facebook. Wala kami ay, gin-message si Rachel sa Facebook. Hindi ako. Kasi Sino ba? Sugtan ako mo. Nagisugto na kita ka, pero sabot tawa tayo. Uy, mga yay. Ano magmahay man ko? Gusto lang.
Walo na ba yung jug ka? Dili ko magmahay. Basta Kailanganin mo kumukuhan sa muhalong, musukot sa muhalong kay saksing kay kaglawas niya. Bayuton ba dyan kayo kabuliyok? Ano ako, dili lagi ko bayot lagi. Imani lang dyan ko glawas, pero... Ano na yung glawas tayo, di ilami? Di manggod kayo lain, nagod kayo eh. Pero sa di trabaho niyo, sa di yung gikuan de, di ako makalagpuyo sa yung magulang ko, sa may trabaho ni mo. Wala, batay bata lang. Hindi batek ang bata diya sa imong magulang. Oo. Pero kada Domingo makakalag-eskwela. Ang gusto lang kong kuhan. Sunday school kung Domingo. Wala mo sa... Sabi sa school og Lunes, ikaw ba? Ako ni. Sige, sugtunta ka pero huwag tayo mahayay ha? Dili ko magmahay lagi. Bantay ka. Ikaw, kano sa man ka bakante, sunduon ka kasi yung eskwelahan, baba ko downtown. Sige, unya layo man kayo ng maog. Dekabe, saan na nimo? Wala na, problema na ako na, hindi na mo problema. Yegog mo, natinud alay ko dyan, ngayon sa kualong ba? Inon pa lang ko ninyo nga bayot ko, talagang ni. Sige. Sa biwang kay ko bro, lucky ko no. Sige, Lok. Bantay nyo kalong ha. Tapos ko na mabinuwang ni mo. Dali ra ko kasibat, mas kusog mo kumudagan. Anak ka. Pag sibat na ako, manawag kong polis. Ang ano, kalingot, hindi mo ka na. Hindi kayo kanyo kay kakalap. O sige, uyab na ta. Ano kaganahan? Sige, uyab na talaga eh. Sige, Long, I love you, Long. Bayot ka, Long, dili. Dili, lagi sugtan na lagi. Mura mo kang bayot, good. Bantayan ako natin ay. Gusto ko ba kay kamo ang malang, ibitok ka? Niwang kay kanya, gusto ko ka mukhaon niya, papatay bata. Ay, naku, ipaskwila para matagkag Sunday school kada Domingo. Sabi, hindi sa atin, mamuhiboy, masadayan, gibantayan, bitaw ako na imong anak, bitaw. Pag kinamdami, pag umangkunan ni mo, dili na mas kikinsang bata na. Sapot ko ni mong huyuan. Ay, imong kuhan di ay ka nang imong bayaw ni mo. Kanyang akong bana, naglagot. Leon? Oy. Masa man kang? Nasa man ka para magang napaos kay kaon kang gana. Kasi napaos na naman ang lipstick ni mo, ah. Kasi kasa na lang na... Suko ka. Nasa nagkakaon kang iba, maraging lain man ang imong guwan, ha? Lain man ang imong titulan niyo. Kuya, ano ko kuya? Long, masa man ka, Long? Asa magagabi na tulog? Gabi na mo, ano ba ganit? Hindi gabi dito na pag kasi mga amigo nilang Francis diya, nila ni Gary nga. Napalahubog na ba kayo ng mga bataan na... Sabay yung kuya, stropa kuya, para aktor ba, di ko gubayot ko. Bita kay kasi kung na marag yung kita kagbayot, kantsawan kanilang bayot. Ha? Ay, aktor ko bayot ba rin ko. Bita. Ay, kuya, Batay ng bata, kaya matrabaho sa amin. Kanya nga nung di man ka mukugos sa mong anak, pero lain babae, kusugi ka mukugos. Ay, kaya kan pag inanagan. Ikaw ka ngayon, ikaw manoy mo dyan, imo ginoy kong tirahon anak. Ang di mo naman dyan ko nagkugusog babae, sabak hinoon ka na. Ito kayo malituhan mo ba? Alexander, grabe yung kayo ka. Ay, tara na. Pagdakuha niya itong anak mo, liwat yun mo kay Junior ba yun eh. Alang. Liwat. Imo hasak ko, agin na mo liwat. May palaging sinun, sila to akong isugot. Ang mga big shop, bro. Asa ka kasi doon sa agad? Oh, Pero mo to ka, parang mas worse pa siguro yung kinabuhi, butay mong may mabana ni mo. si Tay mo, pwede mo gawas ako kadali, Tay? tayo na bata niya, mag-atoto na po ka na ilang Francis ka niya, mga barkada niya. Long, Wala kayo. ay nagkising ko na nila, kalabinas ka na si Gary. Nagidinggi na nila si Gary niya.
Sige mag-inom. Ha? Magkano kinaulian na, magkano na Gary. Sige, dili na lang ko. Pwede man ang head ninyo, te. Kol? Ay, koy? Asa ba ka ba to? Hindi ka nang kuhan ba? Ano kasi manguyab, klaro kayo. Oh, di 100 pamasahin mo. Ay, iba mo na kung sintiho niya kasi mandas bata din. Sige na kung ba kaysa manglaki na, lain po kayo manglaki na. Ha? Wala mo ko'y klase ko doon. Te, update mo ko niya. Pag kumana ko sa eskwela, musundo ko sa uyab, manimbang iba. Sige. Sige problema. Dan ano lang po ng bata. Ito, ibis manglimpyo ka din eh. Makatabang ka, magdiablang, magigat-igat na noon ka. Dan anong bata long kay para at least manglimba mo, muna po mong magtiayon. Sige ha. Inang ipadama na di mo bata, dapat kitang tulo manimbang. Dili kay Magsabong na sabka. dili na ko ayo dili na ako ning bagbako na si TikTok diri kay wala ning division nila si TikTok. Sige long. Extension na likod na to, oh. Panood na ko mga bugas ng plato. Buwa manitabo na to. Labahan mo. O bitaw ni ko gireklamuhan ani nga nang tapon ni. Ay, sige na. Dagay na kayo kung plato na dami siya ba nang awa na. Ako dan sa lagi ng plato yung butaw ni Bilas Loyo kay kabalo ka niya itong balay ni Stika nga wala ni tapon ni Loyo. Diputo na rin sa mga kawatan rin. Extension na yun na. Kaya kapoy niya si palitong basong plato na siyang gurin. Gunit li kasong kamot. Alang alito ko mugunit si mong tiil. Si may kong kamot mugunit ko. Nausam, ay tarungan ni mo nilakwan ba? Mura magagbayot mo lakaw. Uy, sige kag ngisi ba? Ilagod. Alipayo nang kuyog ta. Kani mo kalo ni mo, kanang green man na color ng ribiti. Anak, karon lain na kayo ng blue na kayo ba? Wala kalaba lagi kay sa ati, mong Saan ninyong tubig di kahons? Eh, hinay man na kayo. Lagi, maon mo na ingon na ladaan ko sa Okay, kaya, oy. Bitaw, oy, Long, kanang kuan, mga kanang, salamat kay Long, ha, ngay, medyo ko kita gaag panahon, ha. Ayun kay itong inyo, ha, labi ng takunan, paguto inyo, ha, good. Lagi, sige lang kay anak ginang pagigugma siguro. Kabalo ba ka? Kabalo ka sa gilatas tao, dili. Ano, bungtod man naman, pero wa mo po, naisa pa na, para may tulay. Nilatas kung tulo ka banakon, gani ha? Tinuti din ang inyong lugar niya sa kuano, sa takunan na kag banakon. Hanaga ni sa libro, sa takunan pa ba? Uy, galahan ko nyo, joker kay Kalong. Joker, sunod ka, uy, sunod ka sa Milagmay, ha? Minuod mo. Uy, anong, tama. Tagsini na ako'y doka ticket na rin. Sagahan ka, kasi taxi mo, ha? Ay, daog ng kunin sa kuwan. Awag ko sa radyo ba? Taka na, Ray. Umuwar, tagang pasis. Alo, uy. Sige lang. Okay na ni mo, mananood na? Ay, sino ba na taxi ni? Antay ka ha? Di ka mahadlok nga ako yung kauban? Ano man, lukman ko? Masa pa man, sige. Sige, tara, mananood. Dili, sama, masig manghikap ka. Dili. Masig manghikap kag dugan. Di lagi. Manghikap kag paa. Di lagi. Masig manguot ka. Nah, samot ng dili. Di na natam na oy. Something strange takes a hold of me. Every time I hear his name, it changes my soul. Nalingaw ba ka karamad lawa? Lingaw kayo kulong ba? Sus, klase na para balay kaugma, no? No, salamat kayo longhas paghato di ha og paglibre sa sini. Ay, okay lang eh. Ayaw niya Uy, paguli. ito. Ano mo kagbayot good? At least kayo na sila nga dili ko bayot, kinamang ko'y uyab. Ano mo kagbayot good og lihok good ba? Balit. Ang pag-ingon ng warag bayot, pagbalibad, lahi na, subukan eh mo. Kupiti na mo buka kay kalkag kayo na mong buhok ba? Huwag sa bangkay buhok. Na idol mo na Aerosmith good.
Pero salamat tayo pag-uli sa inyong balay, pag dito sa inyo ha, pag-amping dito, kaya mag makatamak kag banakon dito. Bako kay. Sige. Gani, Ya, para sa man makita usab. text lang, text lagi apod na. Pero ba kung nadunggan nga, bisag maglaba ka, saan ka-text ni mo, dagang kay ka-text ba, bisag manglaba, buka sa plato, sugutan ka, bisag text. Yoy. May subaba ako downtown ug magian ka. Sugo mo ko natin magbayad kung kuryente o ganang tubig. Sige, sige long. I-text ako long ha. Okay. Kaya pa maati. Loida eh. Sento na kayo makita siya ba? Jay! Naibudot si Dool. Nagpurong good morning ang tawil. Nagdala-dalaw pizza corno. Jay! Ikas balong, Jay! Kapalata nga, nahadlok ko niya. Dapat magpakalal. Oo, ako! Ikaw mo, iyam na. Kasi na ni mo na eh. Pagilas kong, ikaw ka na. Liaban, kagap, ha? Kasi mo ni mo na eh. Ba't? Sabi nito, talawag sa iyam na oran. Si Loida. O, si Luida mo na kuyap. Kabalo ba ka nga dugay na kami ng Luida? Pila na mo kabulan na kuyap ng Luida? Ang hulay. Ayaw ko ka na. Ayaw ko ka na. Tulog kami ko. Tulog ko buwan. Magtulog pa lang. Sige mo kita. Domingo lang. Domingo na mo bakante. Bantay mo ba? Ayaw pa makak. Ayaw pa makak. Hindi lagi. Agay. Saan? Nanay tabo ninyo? Wala lagi. Wala yung tapos mo. Bay, ayaw ko anaan ng istorya, bay. Ayaw ko pagkanaan ng istorya, bay. Balo ko na kung uya, bay. Kaonig, papaitan. Suko lang si mo. Ayaw ko, Saman, nanitabo niyo wala. Wala lagi. Agay ang pumunta. Agay. Saman na. Ako Julie na kayo. Ayaw extra ka ako Julie na kayo. Itukam ko niya. Hindi ko naman kong tukam. Saman. Ay ko ganda na, pat. Kabalo ka ba nagtrabaho ko? Lansing house, pat. Di ko katulog dito, pat. Ha? Masa ba dyan? Nanitabo ninyo? Wala lagi. Ikaw, tukan kumuton. Kumuton ko ni Pat. Saan? Tukan! Kiss lang, kiss. Awa na akin na naman. Saan? Pabuton ko niya? Kiss na magutom. Taklaan ko ni Beng Rinbo, ano ba? Gilong ka. Ano man? Bah! Sabi niya, nuksok man. Nuksok. Nangarol ka. Sama gyud. Ha? Pagtukas ni Lord Pat. Kiss na lagi. Lagi. Agay. Hag. Sama gyud. Dihag na ko yan. Sama ka na. Ay, kay naka. Sakpan ko ni mong uyab. Susundo ni mong uyab dire. Ha? Pilan naman mo kabulan na rin? Ikaw? Pilan mo kabulan? Oy, pangutan na lang siya pila kabulan. Pangutan na. Ay ko, pangutan na. Bayot manggong. Anong manguyab mo niya? Payot ka na ba? Uyab ba na? Kisa mong ka. Ayaw ko na along. Grabe naman kayo mong saan mo sa kualong. Ingon biya ko sa mo along ha. Uy, mayay. Ngun siya ka rin, dinay ko ni Mulong. Bay! Tisa. Kung mag-away mong doha, mag-uyab man mo no. Mag-away mo, ay pandamay og laing tao. Kung mandamay mo, nagulat ako sa kinan, Dre. Asa? Mental. Gol, day ka, gol. Sumani banda, day ka, puno na. Damay-damay na. Sa mga mag-away Bay, paminawa ko, Bait. Nuhutan na naman ko ni mo, Bait. Tay, kung mag-away mo ba, ay pandamay og laing tao, bay. Long, ayoko, ay may biyay din, Long. Mag-istorya ko na ito ni Dara. Ay, kapogi na,
Long, isa din long ba? Ba, pilon ta karon. Long, isa magid long. Nungutan na naman ako ni mo long, lain na yun ni mo long ay long. Ay ko Long, isa magid mo long, dugay naman sa kong yablok. wala ko kailana niya. Kinsa makabayhan Long. ka kung nababae ko mas gwapo pa ko nimo Long, no. Long, alayin na ni mo Long. Oy, Long. Ayaw ko kung na Long. Bahala. Istorya ko na to ni Long, Balong. Balong! Hoy, Balong! Nagpabait-bayot na ako sung kalagot ulanday. Patong na way mahayay kinade sila yung uyab nagtrabaho sa Jing House. Nagtrabaho na sa Larot Inn. Patong na mga larot po. Kulbaan masataan eh. Uso na po niya karon no? Sabi na ko lalaki lang tagduha ang uyab. Mana magbantay gid mo kung na may panguyaban diha. Situha sa ninyo daan bay. Basig masita mo. May na lang gani kay gamay itong nagsita na ko. Pareho na ni saksing. Sana nakagda ko itong lawas. Gihimo na siro ko signboard sa karsada. Gihimo kong tukod sa halayan. Tinod lang gimingaw ko ni Loida pero ihatag lang ako sa siyang uyaboy, mas dugay man sila. Kaya wala pa man po'y mga minitabo na mo. Halag tawag na ako nagbayot kaysa mga uyab kong naiuyab. Ito din na lang dulanday. Kusugay mo din sa masdika ba? Isarapod ka radyo good, pero kusog ang sound. Ito din na lang. Inyong suwat pagtatampo. Balong. Sorry